Hello po mga kabady, magandang umaga po sa inyo. Ito na naman po si Daddy ni Tito D. At ngayon po gusto kong ipakita po sa inyo ang ilan po ng mga tinatawag po sa Bisaya na kinhason o kaya sel. O ito ang tinatawag na mahuhuli sa dagat, itong isa. Meron kaming sahang. Galing po ito sa probinsya. At ito ang sahang, kilala po ba ninyo ang sahang? Ito po ay nakuhuli din po yan dun sa dagat. At itong sahang na ito, napakaganda po yan kapag pwede po ninyong iihaw. Nako, napakasarap po niyan iihaw. Malaki po ang laman niyan sa loob. Pagkatapos, pwede rin po siyang isigang. Yan. At pwede rin po siya yung gataan. Alisan mo sa kanyang balat. Ito naman po ay tinatawag na tutukin. Hindi nalimutan ko lang kung anong tawag sa Bisaya nito. Nalimutan ko. Ito po ang tutukin. Alisan mo lang po siya ng dulo. Pwede rin po siya yung sisigang mo. Pwede mo siyang gataan. Lahukan ng papaya. Ay, napakasarap po niyan, gataan. Medyo naglangis-langis, kaunti na lang po yung gata. Napakasarap. Alisan lang po siya ng dulo, kung tutukin, para pag gustong pagluto na, sisip-sipin mo na lang po dito siya. Ay, napakasarap po siya. Pwede nga siyang sigang lang, masarap na. Ano, pagka medyo gagataan mo siya, masarap po siya. At ito po ay maraming pakinabang nito sa ating pangkalusugan ang mga katulad nito na mga sel na galing po sa dagat. Yan. Ito po, mamaya lulutuin pa po namin. Kaalis ko lang po yung dulo at pakita ko po sa inyo ang pagluto mamaya. At ito po yung sahang. Ito po, luto na rin po ito. Siniluto ko na siya. Niluto ko siya kagabi. Pwede mo na, pwede na nga ito siyang kainin. Pwede po rin siyang lutuin. Yan, uli na kung ano-ano mga putahe na gusto mo. At abangan po natin. Ito po, makita ko sa inyo. So, tanggal na siya. Galing dyan, mga matigas, binabutasan dito para dito na lang kukunin. Itong isa, nasusungkit siya. Ito siya, ito siyang laman niya. Hatakin mo lang siyang ganyan. Oo, laki. Sarap yan. Alisin mo lang ito siya kasi ito parang plastic siya. Pwede siyang hiwa-hiwain. Tapos pwede mo siyang kinang harina, lagyan ng itlog. Yan, ito siya. Sahang, marami itong binipisyo sa ating pangkalusugan pagka mga sel tulad nito. Yun na, nakita ko lang sa atin nyo para pwede tayong kumain ito at maraming mga binipisyo nating matamo dito sa mga sel dito sa dagat. Ito. Okay, maraming salamat mga kabady sa inyong lahat na pagpanood. Gagata tayo. Ilalagay natin diyan sa sel na yan. Gata ng niyog.
Yan. Ito ay marami ang mga binipisyo nito sa ating pangkalusugan. Lagay natin dito siya. Okay. Kung sa lagyan natin siya ng parang simple luto lang ba? Parang simplehan lang. Pang madalian. Yan. Lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas na native ito siya. Para pagpalasa. Lagyan natin ng luya. Simple lang ito siya. Simple yung luto. Tapos, yung sahang kanina, ipatong lang natin yan dyan. Yan. Para siya, mainit siya. Okay. Salam natin dito. Takpan natin. Malapit na mga luto, lalagyan ng malunggay para mas lalong masarap at pampalakas yun eh. Malunggay. Ayan. Kakaiba itong lutong ito. Simple lang, pero ang ano, alam mo na malunggay eh, superfood yan. Tapos yung mga cell na yan, malaki ang benepisyo sa ating pangkalusugan. Hari nga tumutulong yan na huwag tayong magkaroon ng kaiba pang mga karamdaman. Yan ang malapit na maluto yan. Mga ilang kulo na lang yan. Nalagyan na ng pangalawang tapos na, nalagyan ng pangalawang gata. Okay. Ilang ano na lang yan, kainan. At maraming salamat mga kabady sa inyong pag-subscribe sa akin at yung kay Tito D TV. At sana patuloy din yung hindi pa nakapag-subscribe, pakisuyo na lang po na pakisubscribe kay Tito D TV. Salamat po.